Welcome to JR Ledria TV. Subscribe to my YouTube channel, like this video and hit the notification bell for more updates. A few moments later. Good morning guys! Mag-vlog tayo ngayon, mag-unboxing tayo ng bagong unit na pressure washer. Ayan, gamitin itong ating bagong stand. Okay, bye-bye! Hello, ayun guys, mag-unboxing tayo ng new model pressure washer, Suzuki SPW303. Buksan natin. Yung model na naman, bagong labas. Ang accessories niya ay manual. Ganun tahimik yung vlog natin ngayon Ayan. Ayan siya. Ito yung gulong. Ito sa ilalagay. Tapos yung isa sa kabila. Hindi na nilagay kasi tapos yung kanyang gun, dito yung lock para mapindot siya. Pwedeng maiksi, pwede rin siyang mahaba. Shout out sa GM46 ay mga 4 season adventure sa Grand LS niya. Makikita nyo yung unboxing na to. Pag magsabon naman kayo, ganyan. Yung setting ko to, primer niya. Ayun. Mag-testing na tayo. Ayan, testing na tayo. Ito yung mga connector na kailangan mo. Ito yung pinakaunang importante, filter. May filter po yan. Tapos ngayon, sa amin nakarikta sa gripo. Bali ito, itutusok yan dito. Tusok yan. Ito naman, pag sa balde. Sa balde, ito yung gagamitin. Yan. Pag sa balde. Ito yun pag sa balde. Ito. Ilog-log mo sa balde. Pag sa balde. Pero tayo, rinikta tayo sa gripo. Ito. Yan na siya. Ayan, wala. Ito yung kanyang hose. Five meters hose. Guys, ito yung para sa sabon. Lalagyan natin ng ano,
Joy na lang, Joy. Joy. Ayan. Ito na siya. Parang magic, di ba? Ang bilis. Ito na siya. Gripo. Go. Dumi lang dito tol. Dumi ah. Ngayon, i-try natin yung sabon. Yung sabon niya. Tanggalin mo lang to. Ipalit mo ngayon to. Ayan, kulay puti. Siyempre, papanlawan natin. Nakakaya sa may-ari ng motor. Ay, short, ano lang, short video lang to ha. Kasi sit ko lang sa premiere. May na-adjust pala dito. Pinipihit yan pag gusto mo ng palapad. Yan. Pagulog. Ayun, tapos na. Ganun lang siya kaiksi. Hello guys, ayun na nga oh, natapos yung ating unboxing ng Suzuki pressure washer. Yung wala, congrats kay Ma'am 4 Season Adventure, kay Ma'am and Sir 4 Season Adventure, sa kanilang first grand live stream. Sa ano po yan, sa Sabado ng gabi. Doon mo makikita yung premiere ko. Pasugod nila yan. Congrats Ma'am and Sir 4 Season Adventure. Thank you. Sumitaw.